Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region Mainta pong metong pananahin kita metong nga Diyos. Sakdala maipayang kaya kaming Ginoo. Ginoo lala pong kapupusan ting pami pasalamat mi kaya ka. Ginoo ng mga nano Diyos ko, king kabukas siningat mi barang metong kaya kami.
Salamat Ginoo kay pagkalubmong ka ng puwersa, biya at pagkabiya kay kami. Ginawa man natin kang abatyawan, kabalatungan, wag aming sala Diyos ko, patawaran mo po yung balang metong kay kami. Ginawa ng makanano, ini po yung may talagang aldo, may talagang oras, banting upayang ginin Diyos. Makanyanda ka pong patulan at mag-aral kami king eskwela na po nimbi. Ginoong ining oras sa iti, bala sa pong karalungan ng balang metong kay kami Diyos ko, makayan mo sa pong panuwanan. Ikpambanal niya ni mag-aral kami king eskwela ng biyan Diyos ko, hawaran mi kaya ko. Ing makanyan may sarpong buklating kaya kang banalapas bulan kaya rin banwa. Patipan mo kaya kang kayo payanig pa. Ginawa ng makanano ini po yung pinili mo karinda ka, latalitay na po ning kaya kang kayo payan. Giro, kabudlok-lukan sa yung luklukan ng kalam Diyos ko. Ganap na sa po ngay talaga yung kayang sarili pa. Noon naretang pasabing paibat kaya ka Diyos ko, ila pong miyapsing ining kayabakan iti. Ginawa ng makanano, hawaran mi kaya ka Diyos ko, itang kaya kang pangakong mapamatulang Espiritu Santo. Isang itubod mo ining kayabakan iti, banting upayang turong pong tumait kaya kami. Banting upayang ginin Diyos, tayra na kami kinmin mong kabanalan pa. Ginawa ining oras sa iti, nanong ayablas mi ka rin dapat mong mangayap. Noon impuryan da ka at samban king pang espiritu mat king katatuan. Ginungin ng kaurasan iti papamilitan mi po yung sablaki ka. Ang timurnig pa yung bugtong mga anak kaya kaming tagapagligtas ng Ginoong Jesucristo. Kambi daring lukubat sa daring kaya kang pangakong mapamatulang Espiritu Santo, iyan nasa po.
Kristiano, ampon ing katuliran, ning mayupayang Ginong Dios, king banting upayang iti munyeyang kabyasnan amaygit king kekayong panintunan. Ing kalamno ampon upaya ng Dios king penanditay ni, sablang anak nong magkapilit manuparan, pagkalubke kekayo king kekayong katipunan. Mulit pasibayo, dinatangyo ampon miras, ing banting upayang makanyanyang sayuan ing Diyos, king kekayong kapanwalan, ban maygit ing tao, makanyan ng imbutan, ampong talnan matalik, king puso na ampon kaisipan, anong sano, ing kabyasnan ababiyen ng Diyos kekayo. Eyo sana, pag-imbutan, sablang talasalpan tayo ang eni kutisan. Ingking nanumang bage ake kayong panintunan, emo bukod king pakinabang, karinyo maliyaring munye ing tao, king pamirapat dapat no king kayong kasalpan tayanan. Nune may gitiyong panintunan ikong sabla, itang tune pakinabang ake kayong panintunan. Ban kanito karing aldo bukas, akitiye karing sariliyo. Atangalan niyo karing sariliyo, no ikayo, ing tune magmana karin king kayarian babo. Uli daring turo, ti pamaniklo, sasawang makyagom kekayo, banting upayang ikayong talasalpan tayo, ing lalo kong mga tibayan, king kekong kapanwalan, king ulidoring subebe, at ding mabiyeg wayabnan kekayo, ding banal at ipamanik, aye sasawang makiyabet makyagom kekayo, banting upayang ikayo, king kekong pamaniwala, lalot igit ing ikayo ing matangal na kayo. Bus niyan yung may git ding kekayong puso, ding kekayong kaisipan, king ati yung kapag-aralan akekong katatalakaran, ikayong sabla, wa agkatan ko ding kekong puso, ban kanita, karing aldo bukas, ing makanyan tamong miyabe-yabe king kayarian anong sano ing sidyanan ng Diyos, king metong atawong tala paniwala, bitasan niyo king kekayong pangayatiyo, ing may git ing kapanyulungnan at syune karing balang metong kekayo, bilang metong talaga pagobra na ng Diyos, king mesabing aranglayan wa tutu sasabihan ko kekayo,
ing dakal ing atiupang obra, dapat nga na ding magobra pilan lamu king mesabing kabilangan. Patutuanan niyo sablang kanakong kapatad, bilang metong ameyawos, king lagyunan ning Ginong Diyos. Buwan may kit, mga sulat lo ding ke kayong lagyu, king libro na ning biye, kanito, ing tulang nga na ampon ligayo, ing tuneneng kamtan ning metong ataw, kinguli na, ning ke kayong pangatayid, kilobno, ning eskwelahan na ning biye, tunepin nga na king ikayo, ing tunelang mga biyasa ding sariliyo. Agaganak ako, king ke kayong pangayatiyo, nung elam isadsad ding katungkulan abinyena ning Diyos ke kayo. Makalunos ne nga na ing tao, nung eno maliyaring ayari ding obrang pigkalob na ning Diyos. Bakit? King ulino ning kelang bata na ning aldo ampong panawon ke kayo. Matulid mo nga no ing metong amagaran, ing tune aburin ning Diyos, karing sablang talasal pantaya, ing maging metong lamo ding kekong panamdam, king ulid ding turo, at king ulid ring subebe, amipagkalob ke kayo, iti sana at pakamalan niyo. Sablang kapatad king kasal pantayanan, tikdo kayo pin, king ating katapatan king ke kayong pangayatiyo, uling king kelambat na ning oras, makatuliran mo nga no, ing gawan nyo lading sablang tungkulan abinyena ning Diyos karing balang metong ke kayo. At malyaring ilakoyo king kekong puso ing nanumang bage, ay makapatula king Diyos. At maging panyulong king kekong kasalpantayanan, uling ding turo ang kuplo, siksaklo karing balang metong ke kayo. Ilakoyo no ing sablang alinlangan king kekong kasalpantayanan. Adwan kong mapilit ke kayo, ikong sabla-sablangeni, ameging kapatad ko king kasalpantayanan ketang napon. Uwag, biro ding aldo, ding oras agigulan yu, pakisabi kong mayap, king ke kayong pangayat yu, tikdo kopin, sumulong kopin, king banda na pakarin, ning banda na pakarin, ning ke kayong pamagaral. Ban kanita, potang ing tao tuneneng mebiyas sa king burina ning Ginong Diyos.
bisa kayo ang ponali, ang giyang nanuya pang tukso, ing lumele ke kayo, itingana at ene malyaring tagkil ing tao, kinguli na ning kabyas nun, ayati yung mipagkalob karing balang metong ke kayo. Pitatal nanan yung nga na ding balang gamatiyo, at alang magpatubili, alang magpatimbalag metong man ke kayo. Nuneing nga doon ko, sikapan niyo, kingkekong pamaniwala, nung mebatiyo ketang napon ding malabin niyo ng Diyos. Mas may ngeni, watang akit naking ikayo, ing tunenong tapat at misasan metong laring pusoyo, pakit na naman ing mala ake kayong panintunan. Uling, ing tao king kayang pangabilian, manintun yang pilit king kayang kasarilinan, kutnan nyo pa mo ding pusoyo. Kutnan nyo ding kekong kasarilinan nung deti, ala nang maging kakulangan king kekong kasalpantayanan, at lalong maigit karing tao, akalupa yung kayabi, kalupa yung magdulap, ban kanita ikong sabla, ing mipatutuan kongan, akalupa na mo, ning mayakit ke kayo, ketang napon, aduan nyo pinnganaking Diyos, ing eko maliyaring miyapektuan, king nanumang kaguluan, potang ing tao tuneneng mebiyasa, itang mapait nga na maging mayumuyo, king tao, king kayang pangayatiyo, pilit kong agyagan ding pusoyo, agyagan ko ding kekong sarili, ing takbang kong alang toknang, karing kekong katungkulan, lalo na ding pamilyang likuan ko. Akit ko sana ampon at angalan karing bukas, ing tunelaw miyabe-yabe, king lagyuna ning kasalpantayanan, angga king tauling singap na ning kakong pagisnaw. Ing kakong kapanwalan king mayupayang Ginong Diyos, emeko, lalong meragol king kakong kasarilinan. Sablang kanakong kapatad, agi aganda kayo ngeni, tara, tuki kayo man kanitang ikayo ing manupara na kong maigit king atyo, bakong lalong makilala ka rin bukas, ing lugod, kayan tabene ing pamibabata, kayan tabene ing kababan alub, alang sakwilan, nune ing lugod abinien aning Diyos, kaya kayo, lalo yung paragulan, karing pusoy. Sana, ikong sablang kakong kapatad, karing bukas do, potang mayari laring obra, ing miyabe-yabe tamo, karin king kayarian. Nung nukarin niyo, ing Ginu, ban kanito maging karin kayo naman.
paniwalan niyo ang ponali. King kana kong pangayat niyo. Meki sabi ko, King Ginong Diyos, ban maliyaring makiyabe ako kay kayo. Ban maliyaring patibayan ko rin kay kong puso king kasalpantayanan. Waman, nung ing subok daratang iyo, karing balang metong kay kayo, boring sabyan ing Diyos kalugura na kayo. Bakit? Uling potang ing subok at yuyaking tao. Alang oras ampon minuto, makiabe at manalangin king Diyos. Ban maliyaring mayaplak ing sablong bagay ayatiyo, king kayang pangatao. Pakikuwanan niyo pin sablang kakong kapatad. Ing tunelang mga sadsad ding kekong sarili, karing katungkulan apig kalob na ning Diyos kaya kayo. Nung panintunan niyo, ing mala, bakit yupin king Diyos, king ikayo, ingatinong baygit, akatapatan ning puso yo. At kanita nga na ing sablang bage ayaduan yo, king lagyo na. Iti at mi pagkalob at miyabiye, karing balang metong ke kayo. Magpatutukong ngani kong sablaking ke kong kasalpantayanan. Magmasipag kayo ikong sabla, king ke kong pamanggalo, karing katungkulan yu, miyabe-yabe. Alang kakawani netong man kaya kayo. Uling ketang napon. Ikeng sablang tetakanan ng Diyos. Miyabe-yabe kami. Mi papagmalasakit kami king nanumang bagay. King ikasulong na ning kasalpantayanan. Akatatalakaran, pakisabyan kong may keting kekong puso at ding pamilyang melakwan. Talnan niya ing lugod karing sarili yu. Uling, ikong sabla, king kekong pangayawos king lagyo na ning Ginong Diyos, manatili, tikdo, king ating katapatan karing kekong katungkulan. Ing kanakong salamat. King penandit, kaya bera kayo. Man maliyaring ibiye kula bilang patutuding kakong aman. King uli na, ding banal at ipunan ang iniyo gagawan. Ikong sabla. Pasalamatan ako. Ikong sabla, maging metong yasan ng uliran, bakas amalakuan, kingyato yung kakarinan, ban kanita, mayakit kayo, ikayungan, ikayo napin, ing tune talatuki, king kagulutan ng Yesu Kristo. Kaya beyo kami, king pamanalangin. Panyawad na kayo, kaya beyo kami. Ban ing sablang bage, amaliyaring ikahinanan ng metong atalasal pantaya, matangal kaya kayo. Uling ing lugod, iba't king simula, miyapseya, ampon miyabiye kaya kayo. King uli na ning kekong kasalpantayanan, magtapat na kayo. Utos ye ing kekong kasalpantayanan,
ban kanita may git. Ing ikmong samla, ing Viva Victoria akit ye karing bukas. Mamuntukan, dakal asalamat, kingke kang masigasig, apamanggalo kingke kang katungkulan. Uling ing metong amamuntukan nga na ipos deding sabla. Waman, akakit na ning Diyos, ing kainan, mayayakit iya kingke kang sarili. Dapat, kinguli na ning kang tungkunan, manyawad ka at merinan ka. Yo, ing kanakong pantawli at ing kapibabatan, lalo meng idagol kingke kang kasarilinan. Dakal asalamat ke kayugan, lalakuan ke ing lugo, karing balang metong ke kayo, bayang malyaring paragulan kilumnaning pusoyo, kasalpantayanan amatipe, king ating kusa king tungkulan, mas maigit ing Diyos, panuwana na kayo, king mayap apamanggawana ning balang metong ke kayo, lakwan na kayo, ing kakong lugod, ing meging mauntuk ketang hapon. Lakwan na kayo. Sa
Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga magulang po namin at kapatid sa pananampalataya. At ang araw po na ito ay araw po ng ating Sabat at siyang tungkulin ng isang mananampalataya sa ating pong Panginoon. At narinig po natin ang ating pong magulang na dumalaw po siya sa atin sa umagang ito. Alam niyo po, siguro napapanahon yung kanyang pagdalaw sa atin, no? Sapagkat ang iba sa atin po parang lumalamig po yata, no? Sabi nga ng ating magulang kanina, nandyan na rin lang daw po tayo. Sana wag na tayong huminto. Sapagkat nakakaawa daw po hindi makakatapos ng kanyang mga tungkulin dito sa ibabaw. At nagbigay po siya ng mga paalala sa atin na habang may kalakasan po tayo, wag po nating sayangin ang kalakasan ng ating katawan. At alam naman po natin na hindi lang po sa araw-araw na pamumuhay tayo mabubuhay, kundi mabubuhay po tayo sa tulong na rin po ng ating Panginoon. Alam niyo po, sa panahon natin ngayon, kung mapapansin niyo po, parang napakabilis ng panahon at saka kung manonood ka po ng balita sa social media, ang dami pong pangyayari sa atin sa paligid ngayon. No? Lubhang napakahalaga po ng dinala ng ating magulang kanina. Alam niyo po, napaka-swerte natin sapagkat may mga paalaala ngayong ganon sa mga panahon natin. Di po ba? Alam natin na ang tao ay lubhang makakalimutin at lubhang kuminsan dumadating sa atin yung pagiging tamad sa pananampalataya, nagiging tamad sa mga tungkulin. Kaya nga po, ang sabi niya kanina, marami daw po trabaho, pero ilan lang daw yung tatrabaho. Kaya ang pakiusap niya, sama-sama daw po nating pagtulungan ang mga trabahong ito. At hindi lang po sa ating mga mananampalataya, lalo na sa kanyang pamilya na nagbigay din siya ng tagubilin sa kanyang iniwang pamilya. At sa umaga pong ito, meron po tayong isang temang pag-aaralan. At ang ating pong tema ay ang parabola ng espiritu at kaluluwa. Yung ilan po sa atin, yung espiritu at kaluluwa, parang sa kanila ay isa lang po ang kahulugan. Ang iba sa atin, alam nila, pag sinabing espiritu at sinabing kaluluwa, iisa lang po. Pero sa Biblia, iba po yung sinasabi. Meron po ba silang pagkakatulad o pagkakaiba?
Unahin po natin yung kaluluwa. Tayo po ay hinubog ng Panginoon. Ginawa tayo galing sa alabok at binigyan po tayo ng buhay. Basahin po natin. Dito po sa Genesis 2:7. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa. At iningahan ng kanyang mga butas ng ilong ng hiningang buhay. At ang tao ay naging kaluluwang may buhay. So kung papansinin po natin ang talatang ito, may dalawa pong sangkap na material bago nabuo po ang tao. Ito po ay ang alabok ng lupa at ang hininga ng buhay. Kaya po anong nangyari sa tao, ito ay naging kaluluwang may buhay. Kung papansinin po natin yung naging, ito ay naging, ibig sabihin po, tayo ay naging tao. Halimbawa po kung, para maintindihan po natin, kung ako ay naging doktor. Parang nagsasad po siya sa iyong kasarilan. Naging doktor ako. Iba kasi yung paliwanag pag nagkaroon eh. Pag sinabing nagkaroon kasi parang yung may nakamtam kang isang bagay. Halimbawa, nagkaroon ako ng bahay. Di pa ba? Kaya po ang sinasad dito, ang tao ay naging kaluluwang may buhay. So, kung papansinin po natin yung kaluluwa, ito po ay tumutukoy sa tao. Dito pa lang po makikita na natin yung pagkakaiba ng kaluluwa at ay nananatili noong mga araw ni Noe. Samantalang inihahanda ang daong nasa loob nito'y kakaunti. Sa makatwid ay 8 kaluluwa nang nangaligtas sa pamagitan ng tubig. So, kung papansinin po natin yung 8 kaluluwa, ito po ay tumutukoy sa pamilya ni Noe. Nang mga panahong ang ating Panginoon ay iniligtas ang pamilya ni Noe sa malaking pagbaha. So kung papansinin po natin yung 8 kaluluwa, maliwanag po na ito ay tumutukoy sa kanyang pamilya, sa kanyang asawa at sa kanyang mga anak. So kung ating susuriin ito, ang kaluluwa po ay tumutukoy sa tao. Ganun din po dito sa Exodo, Kapitulo 16, versikulo 16. Ito ang bagay na iniutos ng Panginoon. Pumulot ang bawat tao ayon sa kanyang kain, 1 omer sa bawat ulo, ayon sa bilang ng inyong mga tao. Ang kukunin ng bawat tao para sa mga nasa kanyang tolda. At punta po tayo sa Gawa, 27:37. At kaming lahat na nangasa daong ay 276 na kaluluwa. Ito po ay nagsasalita ang ating si Apostol Pablo na binabanggit niya ang 276 na kaluluwa. So, tumutukoy na naman po ito sa tao. Hindi niya po sinasabi na espiritu, kundi ang binabanggit niya po dito ay kaluluwa. Sa mga talatang ito po ng Biblia, ang salitang kaluluwa po ay maliwanag na tumutukoy sa buhay ng isang tao. So, doon pa lang po, alam na natin na meron pong pagkakaiba ang kaluluwa sa espiritu. So, ano naman po ang espiritu? So, iniisip nga ng ilang tao po na ang kaluluwa at espiritu ay isa. Ngunit hindi po ganon. Nililiwanag po ng Biblia na ang espiritu at kaluluwa ay tumutukoy sa 2 magkaibang bagay. So,
Halimbawa po, sinasabi po dito sa awit, Kapitulo 104, versikulo 29, ganito po ang kanyang sinasaad. Iyong kinukubli ang iyong muka, sila'y nangababagabag, iyong inaalis ang kanilang hininga, sila'y nangangamatay at nagsisibalik sa kanilang pagkaalabok. Iyon po. Kapag po pala ang espiritu ay hinalis mo sa isang tao, ano po ang mangyayari sa tao? Ang katawan po ay mamamatay. Ganun din po sa Santiago 2:26, ganito po ang binabanggit. Sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay. Sa mga talatang ito po ay, ang espiritu po ay tumutukoy sa isang bagay na nagbibigay buhay sa katawan. Kaya nga kung wala pong espiritu, ang katawan po ay patay. Halimbawa po, bigyan nating halimbawa ang isang radyo po, di po ba? Ang isang radyo, paglalagyan mo ng baterya yan. At pag yung baterya inilagay mo po sa radyo, at iyong pinaandar ang radyo po ay aandar, di po ba? Parang ganun din po ang espiritu. Kapag po yung baterya, tinanggal mo sa radyo, yung radyo po hindi aandar, di po ba? Ganun din po, pag ang radyo, binunot mo po sa saksakan, ang radyo mamamatay. Ganun po ang ibig sabihin ng espiritu sa kaluluwa. Pag ang espiritu po ay wala na sa ating kaluluwa, sa ating katawan, ang tao po ay mamamatay. Kaya po, ano po ang mangyayari sa katawan at espiritu? Basahin po natin dito sa Ecclesiastes 12:7. At ang alabok ay mauuwi sa lupa gaya ng una, at ang diwa ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya. So, pag nagkaroon po pala ng paghihiwalay ang espiritu sa katawan, sapagkat tayo po ay hinubog sa pamamagitan ng alabok, natural po ang katawan natin na ito ay mauwi sa alabok. Kaya po yung, di ba, pag may namatayan sa atin, yung katawan niya po ay inilalagay po natin sa lupa. Ngunit ang espiritu po, hindi natin nakikita sapagkat ito ay espiritu, ito ay umihiwalay sa tao. At ang espiritu o ang diwa nito po ay babalik sa Diyos. Sapagkat sa Job po, Kapitulo 7, versikulo 9 hanggang 10 po. Kung paanong ang ulap ay napapawi at nawawala, gayon siyang bumababa sa Sheol ay hindi na aahon pa. Sa 10 po. Siya'y hindi na babalik pa sa kanyang bahay, ni malalaman pa man niya ang kanyang dako. Natural po, kasi po, sa atin po kasi nasanayan na natin pag may namatay sa atin, natatakot tayo, no? Kumisan, baka puntahan ka, sabi nga ng iba. Pero hindi po pala ganun. Pag pala yung isang tao namatay na, hindi na po pala babalik. Kahit po sa kanyang bahay, hindi na siya babalik. Sapagkat may inilaan po siyang lugar ang ating Panginoon. Yung espiritu po niya doon pupunta. Kaya sa atin, kumisan nagkakamali po tayo na pag namatay yung isang mahal natin sa buhay, natatakot tayo. Hindi po pala dapat na ganun. Sapagkat kahit sa bahay, sinasabi po niya dito na siya hindi na babalik pa kahit sa kanyang bahay po. No? Ni malalaman pa niya ang kanyang dako, hindi na po sila babalik. Ang makikita na lang po natin yung kaluluwa o yung katawan na pisikal na iniwan ng espiritu. So, saan po sila pupunta nun pag yung isang tao namatay na ang kanyang espiritu? Atin pong basahin dito sa Apokalipsis 6:10. Ganito po ang kanyang isinasaad. At sila'y sumigaw ng tinig na malakas na nagsasabi,
6:9 po, tingnan po natin sa 6:9. Ito po. At nang buksan niya ang ikalamang tatak, ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salitang ng Diyos, dahil sa patutuong sumaka nila. So, doon po pala sila, may inahanda po pala ang ating Panginoon. Sila ay nandun sa ilalim ng dambana. Sa Diyos po. At sila'y sumigaw ng tinig na malakas na nagsasabi hanggang kailan, O Panginoon, banal at totoo, hindi mo hahatulan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa. 11 po. At binigyan ng bawat isa sa kanila ng isang mamputing balabal at si kanila'y sinabi na mangagpahinga pa ng kaunting panahon hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang mga kapwa-alipin at ng kanilang mga kapatid na papatayin na manggaya nila. So ito po yung mga taong gumanap sa kanyang mga tungkulin, taong tumupad sa mga utos ng ating Panginoon. Sila po ay pinagpahinga ng ating Panginoon sa ilalim ng isang dambana. So doon po sila naroon ngayon. Kaya yung mga taong tumutupad at sumusunod po sa ating Panginoon, nandun po sila. At naghihintay ng panahon at sila po yung nangagpapahinga. Pinagpahinga po sila ng ating Panginoon. At yun lamang po ang may share ko po sa umaga sa inyong ito. Muli po ang pinapaubot po ang magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat po sa ating naging speaker sa umagang ito na ipinaliwanag po ang ating tema, ang parabola ukol sa espiritu at kaluluwa. At mahaga pa po, no? Tumayo si kapatid, akala ko dito didiretso. Okay. Magtawag po tayo sa mga kapatid nating nasa itaas po. Nung linggo po kasi sabi ko kay Brother Edgar, bibigyan kitang oras. Ngayon po siguro matutuloy na dahil mahaba pa po yung oras. Tapos po, yung sa ibaba ay maganda-handa po kayo. Okay. Magandang umaga po sa inyong lahat. Una sa ating Panginoon. Pangalawa, lahat tayo. Alam niyo kung tayo po'y nag-aaral sa ating sa mga obligasyon natin, na ginagawa natin sa araw-araw. Siguro natutuwa naman ang Panginoon sa atin. Ako, binigyan ako ng katungkulan ng Panginoon dito sa area natin to pero noon magkapampangan na ako mo po. Baka dito pakakalyanta kayo mo po baka dito kayo pumapatudtod. Ako po kayong obligasyon ko hindi king kakatamong kasalpatayan gagawang ko. Pero sabi ko hanggang ako makiabi, yung obligasyon ko binyan, yung obligasyon apo ngagu, gagawang ko, betong na yung obligasyon ka na ako ito. Sipan niyo po kaya tang Aldo ning napon, salamat po kaya kayungan. Dito hanggang membiya ka na ako, ngani, at yun ako keng masanting akabilyan, sinabi ko kayo, potang at yun ako keng masanting akabilyan ako, hanggang ala na sweldo. Gawang ko po yung obligasyon ko. Pero sabi ko po kayo, di natangitang oras to, magpainawa ko po nga doon banwa. Kaya tang obligasyon ko ito, kaya pagpainawa na ako. Pero sabi ko na magbalik. Pero kaya di natang ito, kinabugin ka na akong salo. Kalukluk na pa mo, yung kakatamong pengaring pamatuang pili, kinabog ni salo ko,
Diyos ko na ano po iningapon. Sinabi na, nung bisa ka pang kumababi, ano, pamintuan mula din ka akong utos nga, ano. At din kaya kang pamilya nga, ano, ibiya ko kaya ko, hindi ganagan ng bagi ang kaketang sungkop nga, ano. Ngayon po binyena ka na ako ito. Yun naman po siguro ngayon, karing ka akong anak, elamas siya sa buntok. Mag-isang mga anyang mga latilo, makapadurot at ilang eryo. At ilang bakas-bakas sa obra, ngini, uling maswelo na ako. Iya ko ng dili, hanggang maranong gagawin ko yung obligasyon ko. Pero po, ngayon kayong oras iti makisabi pong mayap kaya kayo. Magmalinis tamo po. Mong makananota kung malinis king kaya katamong pamibale-bale. Karas po kaya tang tukuran ng pasbol. Pagpaganta na lapang po ding katamong sinelas. Bisan po atin pong mapamusit. Makasinelas siya, lumubya po kayo ng mataklayang aso. Siyempre po ang ganyan itong tao, sumaya Diyo. Niya po, magsabi pong mayap kaya kayo. Niya sinabi ko kaya katamang mamuntukan. Dinan mo kung metong oras. Magsabi ko mo po ka rin kapatid tamo. Nung makanano tamo pong malinis ka rin kaya katamo pong pamibale-bale. Gawan tamo po kaya katamong kaya katamo pong sentro. Makanya mo naman po sabi ng anya po ng Moses. Mumukya niya po kayong banal po kayong bundok. Moses sana. Den kaya kasi nalas lakwa mula pa mo. Kuling ining banal niya nga. Makanya tamo po sana. Gawan tamo po sana tamo po gagawan ng Timokay tamo. Pamibale-bale tamo, gawan tamo po malinis ang Timokay sentro tamo. Muna po ngeni, salamat po kaya kayo. Kaya beda kayo. Hanggang ngayon akong, talaga kayang bibiya, talagang may na ako. Pero ka rin ka na akong anak, may sikap lo, may garal lo. Siguro kaya tangal to, kusiyok-siyok po kayang dalan, magtinda akong pong fishball. Pero ngayon tinuklo ko 50 panwa, magpainawa na ka. Nanong magpainawa? Loko, bisa na, buriyo na akong bate. Ali, painawa na ka bali. Uli nga nang ikami na naman, ano. Makanyan na mo sana ikayong hanggang kayanakan, sana pamintuan nyo lang din pengaryo. Mo kabutitang kakamuanan da kayo, maminto kayo. Misa kayong kumababi. At muna, mag-aaral kayong masalese. Bangka nito, dating yung panahon din kaya kayong pengari, takmando. Itang tatamasan nyo. At itang kaya kaming panahon ko nito, ako balo makananok lang nga payarte nga na ako. May manabas ko, may mga arbong ko kayang bundok. Kaya magkano mo kanila sa dinalan. Pero gulugod ng ngaping gino. Hanggang may tindak mo ng fishball, payari ko lang. Meto niya mo pong aral kaya kanako kaya kayungan. Imbi niya ng obligasyon kaya kanako nga pong ago. Sabi ko, sige po tanggapang kuha ko. Hanggang kaya kanako nga biwa ko. Pero sabi ko, bisa ako pa pong mabiyasa nga ako. Hanggang mo po kayong pamanalangin na ako. Pero minsan, manandamin ka na akong puso. Umabaya ang bagya, yung panalangin. Burido, malaman, makuyad. Sibuak ang kuputang malaman at makuyad. Wala mo appear king ka na akong sarili. Pero sinabi na naman din kaya katamong banal. Pakaba yula na din panalangin nyo ano. Kanya misan, Diyos ko ako, ikay na pumbala ka na ako. Dagdagan nyo pang kapibabatan. Nung iyaw nagpugawan nini nga ako, kaya namong obligasyon kung
Binya yung obra ka nakuha ko. Yan ang gawang kuha ko mo kanya. Nya, inina mo po, makisabi ko mo pumayap kaya kayo, magmalinis tamo po king kaya katang pamibale-bale, magmalinis tamo po king kaya katang yari ni baka nito. Masanti niya nga kakit, kasi sabi lang nga po nga go, nung nga nang burimeng malinising kaya katamong yarya, nung misaning kubeto, mabaling niya, marinating makapadurot, watang matetamo, atintasa ng lakwan na bakas, king kasalpatayan nanti. Lalo na, sabi ng lawan niyo na po, hindi paya po'y kaya katamong pengari. Wata kung salaga makasadya tamo, nginin mo po itang tipo, balutan niya pong titipo. Kanya, kasi po nung yakatamo makasadya, lukluk ya pa mo po yung kakatamong pili. Na po, iya pong, mumuna ya po kaya katamo, baya po lukluk. At yung kaya katamong kalam, baya lukluk. Patag kayo magsadyaya. Ganaganang bagay, binanayakan dito po niya po. O then, ninamo po din ka kung pamagsalita kaya kayo nung misan kahit na kayo kapanamdaman, pasensya na kayo po niya po. Patawaran niyo ko po nung may kapagsalita ko po ngayon masanting kaya kayo. Diyos na po, bala ka na ako. Salamat po. Salamat po kay katamong kapatid, Brother Edgar Dungka. May gistorya ya po kay milabas ng biye, tungkol kay Delana na king Biena. So, pasalamat siya po karening maganakan ng anak, mayari langan po maswelo ya po nung payari nala. Anyapin nga na, ana po ning makasulat nakareng kaya nakan atin niya po sasabihan ng Ebanghelyo. Ika yung anak nga na, pamintuan nyo ring utos, daring pengari. Baanta kumaba kayo biyeketi, sulip, Anya kailangan po rin kaya nakanta mo lalo na ngayon, aliwa po yung panahon. Alam patugot po yan. Pero po ang mayari kong may garal, ikay na sumawa. Itamburiyo, akwayo. Potang mayari na kong may garal, hanggang mamyalong kang kapi ng aldo, pwede. Pero ngayon ako, pamo po pwede. Mag-aral ko, pamo. Ibiyaya pa itang katungkulan nyo, kaya ang pamag-aral nyo. Baanta po, dyan na ang grade ng mestra mo. Kasi tingkang kukuha ng grades, at tamong goal. Ngayon, kaya panahon nyo. Habang anak kayo, samantalanan nyo yung panahon. Potang mayari na ko may garal, tandaan niyo sabihan ko kaya kayo. Lalo na nung may nga pasar ko kayong pamagaral, ikay nang sumawa. Yan yung tandaan nyo anak. Ikay nang sumawa kayong obra. Pota magday lang kapabisal lungub. Yan po. Kareni pong kaya katampang kapatad kayong lalam ating kayang bisang sumuyo, rening kaya katang kapatad. O ito, ini Bisaya sumuyo kapatad. Brother Raime po. Maya po sabla, kaya katang kapatad, upong kaya katang banal. Itangan po para mo pumagaral. Yan yung kasalukuyan. Lindan tayo po yung kaya tayong pengari ng mga nanupin. May itong yung mamuntukan. Ngayon po, at yun naging along diya. Noon yung anito yung tao, sabihan natin, din kaya katang tungkulan. Tanda ng tala pong mahigit at may babato. Yung netong at metong kaya tamo. In tao, enak ko nang king mabilis, kung na may kintang banayad.
nung makanano po iti hitangan po, den ng espiritu, titi palakyati. Ganyan tala po kanusurian, nung deti, ding amanong dadalada, at makanyan man, sana po, king kakatang pangangayat siyo, nung balang Domingo, makanyan tamo po si Simba. At yun na po kaya katamo, rin kabyasnan, aribiyada kaya katamo, nung etala po akwa. Kasi, yung balang Domingo at yung kaketi, nung balang Domingo ngeti, nung mga rapat, ting kayang sasabihan, makanano po, itang kakanam, yung panahon, kabanganang, at yung kayo, mga ko ng keti, galo at maminto, kitang burina. Nung makananupin, magupsang kaya nakangka, hanggang nakapuntaking makatuwa. Pasayaan tala po, ingal daw tampong dartang. Nung makananupin po, diyan din kaya katamping ari, din tantamo, indadala ng kabyasnan. Sinabi na po, makalunsin taon nung yan, ayari din kayang obra. Kung ano po ito? Itanda po po pagsikapan, gabang atitamo po kete. Sana po mumuna na ako kareti. Agawa ko no po resanang at makanyantahan para mingsad-sad king katang katungkulan. Nung makananupin po, nung makanano yung panahon, malulot na eh. Nung makananupin sa sabihan daw yung banal, ilubayan ng pigungguman niya eh. Bangka nito, naman pong dalundong, o naman sigwa, ning nyato, o naman pong paruso. Makanyang tamo atabi, ing malam itong kaya tamo. O yan po, nung mga naning itong katao, umunana po kanaw, sana rin amano nga rin. Agawa talang para-paraw. Una na ang taong pa pumunta kiyati, nung italagawan, din kaya katang tungkulan. O po rin amano sa sabihan da rin banal. Ang nga na, datang ko ang alasakso, bangka nito, hindi katamong pamag tungkulan kiyati, makanya tamang sadya, lalo na rin sa sabihan da rin banal. Ding abutan niya yung pilido, bangka nito, ding banal, lalo na itamo kingarap, nung makanaan magsadya tamo, bang itong lukluk ya, abitan tayo yung pilido. Nakakabukan ng makalukluk, king kaya kang nuklukan, nini mamaksadya tamo. Oren po, nung mga nanong, din ka na pong asabi ng kayabakan, sana po mumuna na akong reti, pasayaan tayo po, ing kakatang panahon. Dakal po salamat. Salamat po kang Brother Angel. Ay, Brother Angel, may pali iyalagyo. Ko yang ay may pala. Kareni pong kialalam, karen babay, ala pong bisang salita. Ha? Ala po kayang tikdo kareni, kayang bandang libutad, bandang dulo. Ha? Ala pong tikdo. Maus ko po na, nung alang tikdo na. Kasi po, ing banal, sinabi na manuldo ka kialala, manya mo po gagawan ko ini. Yan naman po birisabihan mag-texto kayong paliwanag yung kahit tamang tema. Nung ating kayo pong patutukin, biyeyo, malyari nga sabi yo po keni, na tungkol kayong kaya katang kasal pantayanan. Itang anak ng komboy kaya, itang nanyalagita kaya? Sheila Insano. Itang panganay ng anak, anteyo. Lalawe na ako pero bisantig do. Nung yung kasali na awe kanya, kaya na kay lagyo mo. Paninayin tayo. Sa po pala may papalawe. Maya payabak po kaya katamongan. Ating kaya katamong Diyos. Minsan ako pong may tinigdoring kayo, may patuto.
Dakalya pong patutong binyeka na ako, yung kaya katamong Diyos. Magnervyos ko pa. Halupan na po yung minuna akong sinabi kanito. Kimbiyan na ning tao, wala pong permanente. Yung kapag subukan king metong nga tao, dumalay niya po kaya katamongan. At atsuya po yung kaya katamong Diyos, para gumabi kaya katamo, para alampasan tayo po yung pagsubukay ti. Katulad na rin po yung may sabi nandin, apag midinan kang kapag subukan, pwede na sabihan ng Diyos kaluguran na katamo. Nakatamo po akakalingwan. At ito po, wala pong permanente king mundo, yung pagsubok, lalabas siya mo po pero alalampasan tayo. Kayang tabi na po ni kiyakatamong Diyos at yung kiyakatamong panalangin. Sabi napin po hanggang mag-aral tamo, nung kaluwal ta po Kenny, ala tamo po kaya tandapat, alaya pong kwento yung kiyakatamong pamag-aral. Kaya mag-aral tamo po at dapat tamo rin po. Gawan tayo po yung kiyakatamong obligasyon na napin. Kita mo po, dakal pong salamat. Salamat po keng anak na pong Koya. Kareni pong keng ngarap, alam bisang magsalita. Ala po, ba? Kakaway ya, ana. Magnervyos ko po ka rin kakaway, kapatad. Na. Kasi siguro po hakit na ning banal kailangan may papag-share tamo. Ali mo bukod de, opo, ating pong talagang may talagang tagapagsalita, nyapin po natalo. Pero kayo po kaya lalam, kailan bata na po ning kaya katamong pamag-aral keti. Kasi lawen-lawen ko pureng hatsyungeni, kareng talasamba po nga ni uling pilan-pila na lareng pengaritam. Anya pwedeng magsalita kasi manibat keng kayanakan la, makarandam na lang amano na ning Diyos eh. Manibat keng simula, kaya nakantamong kalupa dareng anak areni, at yuta ng darandaman ning babalita daring banal. Nung minsan, so sabianta na mo pong 20 banwata ng makirandam, kilob na po ning balang Domingo, hanggang tunggal di takmupin po siguro makasinop tamo na sa espiritu at kaluluwa hanapin. So peliwanag ng brother Joey, since po keng pangabuo na pangalalang na ning tao, manibat king ibalangkas ne ning Diyos sing tao king gabun, hangga king lebulane king arong o king asbuk, bayang mikating pangisnawa, mikating niyang biye. Uli pong intutunan nung panayang espiritu, wala na yung panandam, ay na mapagal, kay, ala na po. So, beri sabihan, anyapin mi balangkas ta, munti mong antikanini, hakakit da, kasi yung espiritu yata ni hakakit. So, ngeni, abang atsuyang makabalangkas, yung katawan gabunay ni, asabi yu pong ako yung kaluluwa kong mabiye. Mabiye ko po. Pero po tang kikirutin yapi na ita po tang metetana. Anyapin po nung minsan pag-aralan tayo, bakit may kakabalangkas tamong antimong antikanini? Ulingin katawan na ini, atin niyang panandam. Manandaman niya, manasakit siya, daranop siya. So, kanita po, ing espiritu ngat yung manaan keng katamong sarili, keng katang katawan, uling makipag-aral la pamurin po rin. Kalupan na keng gagawan tamong eni, anya sabi napin, hananing sasabyanda, abang ating panahon nga na, maminto kayo. Gawan nyo reng tungkulan nyo, ang gandem banal po sasabyanda, gawan nyo la rin kaya kong katungkulan. Uling potang may, kasi po tutuwaya ing katawan naman Yung espiritu po naman tumuwa Inumu po nga akit yung ini, yang tumuwa. Mutiya buwak, kulubo ya lupa,
hangga keng magugud-dugud yun, ne, yung katawan na ini. So, sabihan po, abang makapanila singsika na natsukeng kay katamong katawan, abang nga tatakbang talang masaleser kay katang panakbang, mamintuta na. Uli pong potang datang ingaldo, tutukod na kakarin ka maminto, ka po misadsad. Ulinging masigan misasadsad, itapakayargong ugod-ugod na amo keng obra po. Pero alaya pong sinabing hanggang matuana ka, kasi kalupan niya mo itambin niya na pong halimbawa. O ba't mo nung minsan sabianan ning banal, nung minsan lawen may ing tao, anyang masikan niya, nung minsan man, etamo, etaya dikta ing tao man sisimba, tamo, pero pota pong tauli ng panahon, tauli ng aldo. Linapit siya king nga pong Ginoo, may biyasa yung matuane si Simbayo. Mamintuyo. Potang kay kumparami karetang anak-anak meko. Pa may kaya ring obra na, pero itang matua may kaya ring obra. Alaya pong keliwan karetang makipag-obra. Nung minsan, po, may kibat siya yung metong, yakpo na may gobra ko nga ng patingapo na, yakapit na yung aldo, So, depende po getang pegobran tamo. Anya na po ning banal, magobra ta ng magobra, uling, kengkelang bata na ning panahon, tamo po sabi nung maasobra tamo. Anya, kailangan po, istong may gobra, kalupa napin to, sabi napin, mo buko ding magobrata mo ating kabiasnan mo rin. Kasi aba pong magobrata mo, pota, bisusubukan tamo tamo balo. Makagawa tamong gusto. Anyapin po ito. Daig na po nitang potang at tune kayong edad. Talagang binyena ing sarili na, surrender na ing katawan na talagang maglingkod ya king nga pong Ginoo. Yan mo kalupay ni, masigan ko, kay ba ko ni po, ating kong aliwang gagawan, po, anyapin, nang minsan, maiyakit po ito. Nya, kailangan po, istong binyetaya, ing kakatamong sarili king Diyos, panatilyan tamo pong anggat agawanan ning tao. Po, manatili tamo po karetang kautusana. Uling, sabi napin, ginawa tamo po nung dinala na porsyento meto nga pagkakamali, kaya benangan. Nya na po kabaya ting mamin to Magbalik tamo kayong isa. Nya sana po kaluguran, nakapatad kalupa na po ning belitana ning kakatamong pengari, kasakit na nga na nung yatamo makayaring obra. Sobre sabyan, babalitada po kayakatamo bakanta pagsadyan tamo mo naman, ing kayakatamo pong kasal pantayanan, sabi na, maging masipag kayo, maging matatag tamo, uli pong, kayang kayakatang kasalpantayanan po, uli pong ing kasalpantayanan tamo, singkatatag, singkatibe. Makayan po yung kayang atsukeni. Uling bisa ay po ang pongali, kuntoro tamo po magobra, kuntoro tamo gagawa ang pong maminto. Bisa ay po ang pongali, misubukan at misubukan tamo. Kanya kailangan hanapin singkatatag, singkatibe. Uli na po ning obligasyon tamo keni po biro. Ang katungkulan tamo keni biro. Nya sana po kaluguran na kapatad. Ing kaya katamo pong pamagsadya, kaya katamong sarili ako. Palagi kong sasabihan, ninumong maging kalaban tamo nung aliwaing sarili tamo. Anya sabi ko, sasabihan ko kayang kanakong sarili, bantenda ka. Palagi kayang babantenin ka akong sarili, uling pota ako, makapangamano kang makasugat ka rin kaya ang kapatad. Anya, nakaingat po nung minsan. Minsan natin naambiring sabyan, ipaliwanag me, nung minsan intindihan mo pa mo rin. Na pota ating masugat na po. Anya, alupan na po yan, ini po lugar na pong pepanwanan ng kaya katamong Ginong Diyos. Lugar yang ating pigkalamana, isinadya na kaya katamo ning Ginoo. Ding sablang panandam, potang at tamo keni, mikakapatad tamo.
Dapat ulingin tao, nganapin, po ta pong kukulang tamong, minsan tamo naman nasabing kulang kabiasnan. Nang minsan kapamilata na po ning mabilis sa kaisipan, nang minsan pala maasugat kang emo balo. Minsan kita mong pamangamano tamo, nung minsan kita mong gagawan tamo, nang minsan natina palang manandaman. Anya anapin nabanggit nin kaya katamong kapatid. Anya nang kay po pamilitan dako mo nang minsan marimlay samento ara. Kasi uling sabi napin, intutuna po ako pigagawan. Nang minsan na ati kami keni, dang sinelas ko talagang kaya tala pa mong bungad lalako ko nala. O po tang kay magtakala, makasanelas langan, makatapakan ko. Uling awgal ko po, kembal makanyan mo naman. So, po ta pong burina ning tao, wala namang imposible, alang masakit. Anya hanapin, nyaya ko, isasabihan ko palagi, banten king sarili ko ako. Uling niya ing kalaban ko. Alata mo pong kalaban keni, ing sarili tamo yung kalaban tamo, uling pota magkamali tamo. Anyaya ko po, kaluguran na kapatad, ing kaya katamong kapag-aralan, king kaya katamong Ginoo, malimit sabihan kaya, sana po itamongan sablang miga kapatad, uling yung panahon tamong eni, at yung tamong lalaban, kaya mayayaliwang subok, king biye, pandemic, kaya pamayari, ing kasakitan king biye, at yung pamurin, po, kareng aliwa, at yung pa yung mayayaliwang subok, kasi naman makoyan kalupa na sinabi na, isto ka nung misisubukan ka, kaluguran na kaning ngapong Ginoo. Kasanting na nung kaluguran na kaning ngapong Ginoo. Kailangan misusubukan tamo, atin namang mariresolba kitang pagsubok. Yung masaya po nung alang bitasang mariresolba kitang pagsubok kaya katamo. Kailangan natin namang mariresolba. Kalupa ing magaral. Everyday matcha-challenge yo. Kaya nguli na ning kakayaan na, kaya kaisipan na. Mayari yang magaral. Makanyan mo naman keni. Everyday po ating subok. Pero kailangan resolve bata mo yung subok. Uling istong yata mo ay-achieve o yata alampasan ito. Pero sabihan, may nata mo ating tangkainan. So istong alampasan tayo ito. Big challenge kaya katamo. Anya po sana kaluguran na kapatad, itamo nga na mikakapatad kayang kasalpantayan, sabi na po ning piyangari tamo, mikaalugod kayo, mikaalugod tamo, iya po yung maging panabilin kaya katamo. Kasi po, kaya katamo pong kasalpantayanan, iya po yung susi nung minsan. Sabi kaya po yan, kalupa na kayang pamilya, potang ing lugod di rimlaya, metong namo pong pamilya. Metong nam pamilya, kaya namong mikakapatad namo. Potang dirimlaya ing lugod kayang pamilya. At inang miyayaliwang subok dumalo kaya katamo, pang dirimla. Anong minsan, ditakyang bage, daragulya yung problema. Uling dirimlaya po ing lugod. Pero pang mapali ing lugod, kareng kayang pamilya. Ating kamang ikit kayang pamilya, nung minsan, dirinan may pang solusyon. Pakibatan may kitang solusyonan may itang problema. Itang kabudnyama kanita. Biring sabihan po, kailangan tayong solusyonan, makanyan niya yung maging kaya ka rin panulo. Kalupa namo naman nung meto nga kasalpantayanan, makanyan niya naman po ito. Uling itam, pamilya tamo po, mikakapatad tamo, king lagyunan ning Ginoo. Nya, istong metali tamo kitang lugod, matibeya po ing kasalpantayanan. Uling, pang mikahalugod la, meto nga galo ang pong panandam, ne po king kanyaman ning obra. Nya, sana po kaluguran na kapatad, itamongan sablang mikakapatad king kasalpantayanan, mikahalugod tamong pong misasan metong sabi daring banal, bakit paulit-ulit po sa sabihan da kaya katamo, uling mapangalingwan niya yung tao. Na minsan kalakotaan yan, sabi na, pota na ning anak, wari tanga na, utos na ning espiritu, mikaalugod na. O pota, ikit na kareng matwa, ela mikaalugod, sumbata na kaning anak. Kaya kanya po,
Kasi nung nanoy ingaakit na ning anak sa biyana. Ha? Anya po kaluguran na kapatad. Yan kay katamo pong malyaring gawan. So, uli po nga atin tamo po nga pisabihan kaya tan Domingo. Tuloy tayo po ngeni uling kadwan Domingo ngeni. Baan tapuret ang halos baan ta po adi ng tala pong panahon. So, kaya katamo pong pamitipon na pansamantalang sasaratane po, baka po din ang tayong panahon itang isabihan daray kaya katamanong kulan. Salamat po. Dito pong kaya katamong isaw sa kalangyan na tumani. 4,765. 4,765.
duko tala po rin kaya katamong kanuan. Itampoy presensya na inlugod. Aning pa bilang pangwakas panalangin. Malugod na may strong kaya kaming Diyos at tagapagligtas king meto si Kluban. Salamat po Ginoo minsan pa. Pintulot niyo po kami kakapatad. Niyabe-yabe kami ibang mag-aral. Karingkirang salita. Galo at duki kingkirang kaburian. Makanyan ibagi ang lugod at ikalob mo kaya kami. Ginoon Diyos, kung ikitiman pong may kulang kami king aldoning napon, patawad po. Makanyan po sanang ipagkaluban ng pangigit pang kabyasnan. Higit pabandigin ng Diyos, higit pang kapibabatan. Tiyatagan ng Diyos, king kaya kami. Makanyan niyo po sanang higit pantunan ng kaya kang ustisya, ampon katuliran, king kaya kami. Bangal do bukas ng Diyos. Ing makanyan king managumpe, nung noka ka rin, maging ka rin kami naman. Ginoo, tunay ikay mayupaya king sabla. Isablang bagay, kaya ka posible. Kaya manalig kami kaya ka Ginoo, kingalang gamong pa nga Diyos. Ginoo, lipat na niti minsan, intaw, paigit mi ay kadyasnan mi, sa aking kekang panga Diyos, patawad po Ginoo. Sana Ginoo makanyan kaming makapanatili, mitmong tibayan king kekeng kasalpantayanan, git agawain banalatungkulan. Ginoo, turuyo po yung paralan, paisip kaya kami, paintulot yung pagkakataon bangal do bukas. Agawaming alang kulang. Ginoo, yan ako po tutulang naman po at nagpalalo king aldoning napon. Patawad po. Bakit siyo po yung misteryo patutuking biyada bangal do bukas? Makanyan lang magkapilit, mamintu at tukiking kaya ang kagulutan. Ninsablang at tsuking kapag subukan. Tunay paralan mumugi ng Diyos, bangin tao, kilala ya, bang matibe at matatag, at kaya kaya, Ginoong Diyos. Turuyo po ipaisip kaya kaming paralan, bang mga yan ming asolusyonan, kaya kaming problema, at aralan kaya kaming biye. Dinan nyo kaya pong matatag ang pilubluban, biyasang pamisip, pangal do bukas ginin Diyos, nakiapirayit ng yatong mapamirayit, o intuksunan ng laman, nunay itiya pagtagumpayan miya, kapamilatan ng kaya kang sahop at luhod kaya kami. Ginoo, tunay, marakal ang magkasakit ng tao at di nga liwa susuko na kin milyari pandeming iti. Uling alalo kaya ka. Kiling wanda ka. Ginoon Diyos, sana gawan mo yung instrumento yung balang metong kaya kami. Maipagkilala na ika Diyos kang mayupaya aking sabla. Pangingal do bukas ginin Diyos. Nanumang pandeming o kaguluhan kinyato. May palitan alugod, ape bandi mo kaya kami. Makanyan lang mawala iti.
Bangaldo bukas, maging payapang manuparan, gagaloking kaya ang kaburian. Dapat ika ginang Diyos yung makakilala kaniti. Nung iti kanampatan pang manatili, ginang Diyos, ikay mayupaya kin sabla. Papasalamatan mingan po. Imal mong saop, lipat na ning kaguluan at sakit na ning yato. Makanyan po kaya pong ingatan. Ano makananong patunayan mo, di nga tsuke ka, mo paborean kapilan pa man. Inon Diyos, ngeni pong wal na kami king santuario, pasiuli ka rin kikang tuknangan. Ulit pasibayo ginon Diyos, paanalig mikiya ka, ingkiya kami panamingkong wewe. Ingatan mo kami ginon Diyos. Ituruyo po ingkiya kaming gawan at galawan kingke kaming biye, Bangaldo bukas, ike magkulang. Nuni igit, makayari kami king obrang pegtangwanan. Bangaldo bukas, misadsad kami king parasan, nung nuka ka rin, maging ka rin kami naman. Itindalangin at samo, kinlagyo ni ipa, ng anak na Espiritu Santo, nakalpong salamat. Maya pa. Sibul Tagumpeng Wala po, mama ko. is now Thank you. signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpeng B.